Video nga atong pagariakan karon gikan ni kang sa iyong araw. Kung gusto mo nga tan-aw nga way nag-react, bisitahan lang ang iyang channel. Kung ganahan pa mo nga na mo react, oh, subscribe po mo sa ako. Basta karon ato ng pagasugdan. Kini nga video usa daw kuno ka-trending karon. Shopee Tony Gonzaga versus Kakamping. Mao ni atong pagareaksyonan karon. Kay grabe nakakusog karon. Mismo si Tony na nahiubos o nakuan gid siya kay nasakitan tungod sa kadaghan nga nagbas sa iya nga untana dili naman untani apil sa politika. Mo nang ato ning pagareakan karon busap ato nang sugdan wa naman tay gihuwat ani ana. Sa iyong araw. Nagulantang ang mundo ng social media sa isang pangyayaring hindi ikinagusto ng 31 milyon nating mga kababayan sa ginawa ng mga kaibigan nating kabilang sa kabilang grupo dahil sa kanilang ginawa sa Shopee at kay Tony Gonzaga. Atin itong pag-usapan, kaibigan. Mateo 5 verse 44. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo'y nagsisiusig. Naglabas ng isang commercial teaser ang Shopee na nagbigay puot sa mga kaibigan nating kakampings dahil natunghayan na ang bagong brand ambassador ng Shopee ay walang iba kundi isang supporter ni PBBM. Mao day. Tungod gibas nila si Tony kay supporter man ni siya ni PBBM o Marcos. Supporter ni siya ilang gibas sa mga kakamping. Wala nilagi huna-huna nga layo ra man unta ni. Grabe din ang pungutan nila ni kang Tony. Si Tony Gonzaga at hindi naman nagkakalayo sapagkat ang dating brand ambassador ng Shopee ay ang kapatid nitong si Alex Gonzaga. Ating panoorin ang teaser. Anawara. Di maon sa may kalahian nga mismo sa una ang endorser sa Shopee ang igsuon ra pud ni Tony nga si kinsa ni nga ba ini ora po iyang igsuon naman gyapon sa may kalahian ana. Video na ito ng Shopee. Ika pa sa isang article ng Bilyonaryo.com, inubos daw ang payroll sa talent fee. Ito ay ang pagbabacklash sa Shopee nang hinire si Tony G bilang brand endorser habang sila na may nagle-lay off ng mga trabahador. Sabi pa sa isang post ng isang netizen, Shopee Philippines firing a bunch of its employees then hiring a major apologist who charges a talent fee in the millions is one next level yikes. Naunsa naman hinunda ni. Grabe yung mga kakamping yun. Ilang ipa-apologize public apology si Tony o ang Shopee. Nga kay kuno ang Shopee nananggal og mga tao. Sunod nang hire man di ay og pinakamahal nga endorser nga mao si Tony Gonzaga. Mao na ilang gihimuan nilang issue aron related lagi gihapon kay supporter man siya ni PBBM. Another said, pointing out that Shopee laid off some of its workers in the same week. Ito pa ang nakasaad sa isang article sa isang website. I can't believe Shopee chose Tony over all those workers they lead. Ito rin ay isang tugon na isang netizen. Nagtrending pa ang Buy Shopee, #boycott Shopee sa Twitter. At maraming mga kakampings ang tumugon sa pag-boycott sa Shopee sa pamamagitan ng pagdidelete ng kanilang account at pagdidelete ng app sa kanilang mga phones.
Di man gihapon na bisan pag i-delete nila ang Shopee, di na sila motangkilig i-boycott nila ang Shopee. Dili pila ra ba ang nangbotar mga kakamping kintahay? Naa naghulat ang 31 milyon ka mga botante ang nibotar ka PBBM. Usabay na si supporter si Tony Gonzaga. Usa na siya sa 31 milyon. O moingon sila nga i-boycott na tong Shopee. Katawanan kaayo. Sabi pa sa isang tweet, uninstall ko na kayo. Maglalasada na lang ako. Kahit pangit interface nila, sa inyo, pangit ambassador nyo. Ito pa ang isang tugon ng isang netizen. Dapat siya na ang tinanggal nyo kaysa yung mga empleyado nyo. Dito, yak. Yan pa ang isang tugon ng isa ring netizen. Ano yung akong ikasultihan Mura magsilag na yun, sila mo yung nagtrabaho sa Shopee ba? Kaya sila mo nakahibaw gid sila unsay nananggal ba ang Shopee? Nananggal ba sila tungod kay ipuli si Tony Gonzaga kadako kayo bayad? Nananggal sa mga tao? Mura magswito sila ba murag sila may tag-iya sa Shopee? Nauna arago na. Basin nananggal ang Shopee tungod kay way ayong serbisyo to nga tao. Gitanggal to siya. Dili kay ingog gitanggal tungod kay ni Tony. Anara man ako nga istorya Ito pa ang mga ilang mga post. Nagbawas ng employee para sa pambayad ng endorser. Yak, goodbye muna Shopee. Hello Lazada Tanawa muna lagi. ang person. So nagbawas kayo ng workforce. Tapos nagbabayad kayo ng traidor sa bayan. Paulit-ulit naming sinasabing personal ang galit namin sa dugyoti na yan. Bigyan nyo ng maraming tissue, pamunas ng kilikili. Ito pa ang isang Twitter post ng isang netizen. At marami na nga ang nag-deactivate at binura ang kanilang mga account. Will deactivate this app. I am Platinum member and this is a deal breaker. I do not share the same values as a company who allows an enabler of a lying and corrupt government. Di mao ni usa. Saka kuan nagbash diri. Iya na ko no platinum member ko na siya. Iya ko nang uninstall na ang Shopee. So mo adto na ko na siya ka Lazada. Bahala ko no way ayo ang interface ni Lazada. Basta adto ko na siya kontra sa ambassador gipuli nga si Tony Gonzaga. Grabe kaya ni sila. Official. But moving forward, I am now going with Lazada. Dagdag pa niya, no regrets. Deleted it all together. Nakakadiri talaga yung duling na version 2 ni Mocha Yuson. At samot-sari pang pagbabacklash at masasakit na mga Twitter posts ang mga binitawan ng mga netizen na galit kay Tony at kay PBBM. Pati na rin ang Shopee na damay. At inilagay din ito sa post kung saan para bagang na-predict daw ni Madam Lenny ang mangyayari sa Shopee. Nako, bawas-bawasan ang pag-Shopee. Kaya nga naman daw, lipat na sa Lazada. Ay ka, mag-order ka nito. Wala tayo. Lazada! Lazada din all the time. Ngunit hindi nag-iisa si Madam Tony. Basin tuod endorser ni si Lini ilang amo sa Lazada kay mismo niya siya nga bawas-bawasan ko nung pag-Shopee. Bili na kayo sa Lazada. Ang sambo, klaro kayo. Murag maingon anang adagan ba? Gonzaga, dahil mayroong 31 milyon at majority ng mga tao na tahimik lang ang proud na proud dahil sa bagong endorser ng Shopee sa katauhan ni Madam Tony Gonzaga. Bumuhos ng suporta ang social media para kay Tony G. Ito pa ang matugon ng mga 31 milyon na sumusuporta kay Tony Gonzaga. What's wrong with Tony Gonzaga supporting PBBM? And why does Lenny's minion want to boycott all of Tony's endorsements? Why not use cancel Philippines and go somewhere else? Because the person you hate the most is now the president of the Philippines? Tanawara. Oh?
What's wrong with Tony Gonzaga supporting PBBM, and why does Lini Minion want to boycott all of Tony's endorsement? Why not use Cancel Philippines and go somewhere else because the person you hate the most is now President of the Philippines? Mo na giingon, kung di mo makamove on, layas mo sa Pilipinas, adto mo pamuyo pag migrate mo. Maura na ingon ana, i-cancel ninyo o i-cancel ninyo Shopee. O, maura na ingon ani nga istorya. Ito pa ang tugon ng isang netizen. Hats off for you, Tony. Love, more blessings to you. Sabi pa ng isang kaibigan. Go, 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 Miss Tony G. We full support you, ma'am. Congrats. Tony, keep up. You are gold. The more gold ore is burned over a furnace, all the most of it glitters. Congratulations. Tugon pa ng isang concerned citizen. God be with you always. Idol, Miss Tony. Okay lang, 31 million naman tayo. Sabi pa ng isang post. At napakarami pang mga suporta na kung tutuusin ay mas marami ang sumusuporta kay Madam Tony, at very proud na siya ay naging ambassador ng Shopee. That's the blessing from God para kay Tony, kaya may nainggit alam na this. Ito pa ang tugon ng isang kaibigan. Gayon din, support pa rin kay Tony and Shopee. Tugon pa ng isang concerned netizen. Mateo 5 verse 10 to 12. Mapalad ang mga dumaranas ng pag-uusig dahil sa pagsunod nila sa kalooban ng Diyos, dahil makakasama sila sa kaharian ng Diyos. Mapalad kayo kung dahil sa pagsunod ninyo sa akin ay iniinsulto kayo, inuusig at pinaparatangan ng masama. Ganoon din ang ginawa nila sa mga propeta noong una. Kaya mag-alak kayo dahil malaki ang gantimpala ninyo sa langit. Mo ni akong ganahan kang sa iyong araw ba kay sa tanan niya nga video nga yang i-upload na yung mga verses, mga chapter sa Bible nga ikuan at kuan ba natay mantiguhan gud nga kuan. Subscribe mo ni sa iya, visit sa iyang kuan channel. Nakagitanan mga verses nindot kayo. Bigan, matatanda ang isang mananampalataya, si Tony G. Nakasabi sila ng kanyang asawa sa isang Christian community na kung saan mayroon siyang malaking pagtitiwala sa Diyos. Kaya nga naman, natural lang na siya ay makakaranas ng ganitong pag-uusig sa pamamagitan ni Satanas. Ngunit ang pangako ng Diyos, kung tayo'y mananatili sa Kanya at kakapit lang sa Kanya ng may buong katapatan, ay magkakaroon tayo ng matinding gantimpala sapagkat may planong higit ang Diyos para sa Kanyang buhay. What we all do as Christians, we always stand up for Jesus. Kaya nga naman kaibigan, hindi man natin nararanasan pa ang mga pagpapalang ito at tayo pa rin ay nauusig pa. Ngunit sigurado ang langit na bayan para sa isang taong inuusig dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaibigan, manatili tayong tapat sa ating Diyos sapagkat hindi niya tayo papabayaan kahit kailan. Okay. Ang ako lang opinion aning kuan nga issue bahin sa Shopee ug kang Tony Gonzaga ug sa kakamping. Grabe na gid nila, wa gid sila ka-move-on kayo. What? Good sila ka-move on. Nganong di na lang nila sila manglayas, ila paging gidamay ang Shopee. Yung nanang adagan, ang panawagan, kung gitay para sa ako, bisan paglibutar ko, sa akong gibutangan nga politiko, so wala ni pasar, wala nakadaog, siyempre, ang katong ni daog, ako ging suportahan. Dili kayo hangtod karon di gid gihapon mo konsep mismo ang inyong amo man pud usa. Grabe ka kuan kayo di wa gyud ni konsep gihapon hangtod karon. Mao nang mga takdan, mao na mga kinaiya. Busa kita magiusa na untana kay para pud sa ato pong Pilipinas dili man taingog nibutar ta nga tawo kay para ra sa iya, para man na sa ato.
sa Pilipinas ba, sa mga Pilipino. Para sa sunod kintahay, kung kintahi kanang atong giboto, wa ta kauyon sa ila, wa ta kauyon sa iyang mga kinaiyaw sa iyang gipangbuhat, wala nakakuan sa Pilipinas, o siyempre, dili na nato kuanon. Yung nana ra maguna, kung kinsay giboto sa katawhan, labi na ka PBBM, 31 million siya ang nagboto sa iya, majority na, first majority nga president sa Pilipinas ang nidaog. Ngayon na busa, para gusto ninyo nga padayon ang inyong kuan, padayon ang kuan sa mga tao, mag-unite ta para makabot na to ang atong mga pangandoy para sa Pilipinas. Okay, tihara ta. Hangtod sa sunod, this is Indians TV ang nagsabing peace out.